Welcome to Chibugang Pinoy! At ngayon ay gagawa po tayo ng saging con yelo with sago. Napakasimple lamang po ng ating gagawin ngayong recipe, ano po. At bukod sa napakasimple nito, ito po ay budget friendly at saka magugustuhan niyong lahat dahil ito po ay napakasarap at napakadaling gawin. Ito po ang ating mga kailangang ingredients. Kailangan natin ng sago, yung maliliit na tapioca pearls, ng ating brown sugar, asin, vanilla extract, yan po ay optional, ano po. Kailangan din natin ng evaporated creamer or milk, ang ating saging na saba, kailangan din po natin ng tubig, ng yelo, at ng ating electric ice shaver. Simulan na po natin ang ating pagluluto. Ang una po natin gagawin ay babalatan at hihiwain ang ating saging na saba. Ayan. So kalahating piling po ito. Pagkatapos po nating balatan ang ating saging na saba ay pwede na po natin itong hiwain or slice, ano po. So medyo paslant lang aking gagawin na hiwa. Ayan. So sa isang saging ay pwedeng 3 hanggang 5 hiwa. Depende sa laki nito, ano po. So 3, 4. Maglalaan lang po ako ng isang saging na saba at hihiwain ito ng pahaba para sa ating presentation mamaya. Ayan. So, set aside na po natin ang ating mga saging. Ngayon naman po ay lulutuin natin ang ating tapioca pearls. So meron na po ako ditong pan at naglagay na rin ako ng tubig. Papakuluan lang natin to at ilalagay na natin maya-maya lamang ang ating tapioca pearls. Ayan. Yung tapioca pearls po, yung ating maliliit na sago ay optional po, no? Kasama ng ating vanilla. Optional lang po ang mga ingredients na ito. So kung gusto ninyong wala to, okay lang, no? Pero para sa akin, mas masarap kapag mayroong sago. Ayan. So nagbabubbles na yung ating tubig. So that means umiinit na to. So at this point of time, pwede na natin ilagay ang ating tapioca pearls.
ituloy lang po natin yung paghahalo ng ating tapioca pearls para maiwasan natin yung pagkasunog. Yan, so makalipas po ang 5 minuto ay kung napapansin ninyo, transparent na po yung kulay ng ating pearls. So ibig sabihin ay luto na po ito. So ang gagawin natin ngayon ay isa-set aside lang natin, i-drain at huhugasan. Alright, ngayon naman po ay magpapakulo tayo ng tubig para sa ating saging. So uunahin natin ang ating asukal, ating brown sugar. So gamit ang ating wire whisk ay i-dissolve lang po natin ito. Lalagay din po tayo ng konting asin. Konti lang para balanse lang ng konti. Yung sa ating ngayon naman ang ating vanilla extract. So, mga 1 tablespoon ng vanilla extract. Yan, mas mabango. So itutuloy lang po natin ang ating paghahalo. So ngayon naman po ay ilalagay na natin ang ating saging. Ayoko masyado siyang matuyo. So ang gagawin natin ngayon, ilalagay na natin ito para may pagkakataon pa siyang maluto at mas lumambot. Lulutuin natin to ng ilang minuto pa at pwede natin isunod ang ating sago. Makaraan ng 8 hanggang 10 minuto ay kung nakikita nyo po ay nagka-caramelize na yung ating mixture. Ito ang ating ating brown sugar kasama ng ating saging. So ang gagawin natin ngayon ay magdadagdag lang tayo ng sago. Another 2 minutes pa at pwede na po natin itong i-assemble sa ating glass kasama ng ating yelo. So after 2 minutes, kung nakikita nyo po, luto na po ang ating saging. And so set aside lang natin to at i-cool down, and we will do our plating. Ayan, ngayon naman po ay gagawin natin ang ating pang toppings, Ito po ay optional kung gusto niyo pong wala to. It's completely fine, So ang gagawin natin ngayon magdadagdag lang tayo ng napainit ko na po ang ating pan. Ayan, so magdadagdag lang tayo ng konting oil. Ayan.
na rin ang aking oil. Ayan. And then yung ating yung tinabi kong banana kanina, pwede na nating prituhin. So I'd say mga siguro madali lang to, mga 1 to 2 minutes per side at luto na po ito. Ngayon naman po ay itatransfer na natin ang ating saging na saba at ang ating yelo sa ating glass, no? Pero bago po natin gawin yan, gusto kong i-shout out ang aking pinsan na si Eric, pati na rin si Joy. Sila yung mga nagpo-push sa akin na mag-vlog sa YouTube for the longest time, no? So ngayon, ang gagawin natin una is yung ating first layer. Ito ay optional pa rin, ano? Ayan. So first layer, lagay tayo. Gatas. Ating yelo. Ngayon naman, para sa ating third layer, ating saging na saba with sago. So bilang tayo po ay nasa bahay lamang ngayon, ano? Dahil sa krisis nating kinakaharap, ito po ay isa sa paraan para tayo malibang. At magtatap lang tayo ng saging. At gatas. At eto na po ang ating saging con yelo with sago. Sana po ay nag-enjoy kayo sa ating tutorial lesson ngayon. Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, no? Chibugang Pinoy. At kami rin po ay merong Facebook page at Chibugang Pinoy. Once again, maraming salamat po sa panonood. Chibuga na!